Ayan mga idol, magandang gabi sa inyong lahat mga idol, mga kabarya. Ayan, at magandang gabi sa inyong lahat. Ito mga idol yung ating mga barya, ano? Mga naipon nating mga lumang barya na ayon sa mga coin collectors ay binibili sa kanila, no? Pero ako po hindi ko po ito binibili mga idol. Ito ay ating naipon at ipapakita natin isa-isa yung kanilang mga value, no? Yung kanilang mga klase ng barya, ano? At sa mga naghahanap ng mga baryang luma dyan, mga coin collector, dito ay maaari po kayong makakita ng inyong mga hinahanap na barya, no? Yung mga lumang barya, meron pa tayo dito piso, ano? Yung hinahanap ng karamihan na 1972. Ayan, mga idol, 1972 meron pa tayo dyan. At ipapakita natin isa-isa. Meron tayo dito Singapore na 20 cents. 19 ano ba to? 1981 mga idol, ano? Kung makikita nyo mga idol, ganyan yung kulay niyan dahil pinagbababad ko yan mga idol sa asido. Linagay ko siya mga idol sa asido, ano? Para makita natin, malawala yung mga dumi. So, ayan po mga idol. Ayan. At meron pa tayo ditong Singapore, ano? Hindi, US yata to, UN piso, ano? 1 piso po ito, ano? At Estados Unidos, ano? Estados Unidos, Mexicanos, ayan, Mexico yan mga idol. Mexicanos, yan mga idol. At marami pang iba, isa-isa dito mga idol. Ito, meron tayo ditong ayan, kung makikita nyo, 10 sintabo mga idol, 10 centavos mga idol. Ayan. At ayan, ayan siya mga idol, ano? Ayan, 1945 yan mga idol. So yan yung ating mga barya, marami pang iba, ano? At ito halos pare-parehas lamang sila as 5 centavos, meron 5 centavos sila na ganito mga idol. Yan, mga ganyan. Marami tayo niyan mga idol. Kaya sa mga nangungulikta ng mga barya, ano, mga lumang barya, ayan, dito po maaaring makahanap kayo ng inyong mga hinahanap na barya. Yan, mga lumang barya. At meron din tayo ditong piso na yung piso po dito sa Pilipinas, ano mga idol. Yan. Yun mga hindi dumidikit sa magnet, mga idol. Yung mga non-magnetic na. Yan siya mga idol. Piso yan mga idol. Ayan. Ayan. 1995. So, meron pa tayong iba dito, no? Mga 10 sentimo, yung mga sinoon, 1980 yan. Yung mga ganyan, mga idol, marami tayo dyan. At siyempre, marami din tayong naipon ng mga barya na yung mga bagong barya ngayong ano. So, ito, isa lamang itong mga idol sa mga luma nating barya. Maliban dito, marami pa tayong mga nakatago na barya, ano? So, pwede natin ilabas isa-isa at yung may mga hinahanap dyan ng mga coin collector, ano? Baka sakaling makahanap kayo mga idol dito sa ating video, dito sa ating mga pinakita. Isa man dito ay makakita kayo ng inyong hinahanap, no? So, PM nyo lang ako mga idol, no? At yan, ipapakita natin sa inyo yan. Yan mga lumang barya. Yan, mga idol. Ayan. So, medyo marumi siya. Kaya mga lumang-luma na at binabad natin siya sa asido, ano? Kani-kanina lamang. So, ayan mga idol, ang isa sa ating mga coin collect na nakaimbak, nakaipon dito mga idol. So, ayan. So, sana po
makita ng ating mga coin collector at meron silang mga nagustuhan dito at may pwedeng bilhin. Yan, pwede nyo pong bilhin at pwede nyo po akong tawagan. Ayan, pwede nyo po akong tawagan. Pwede nyo po akong mag-comment lang po kayo dyan sa ibaba sa ating comment section para mai-directa kang kayong may message, ano? Yan, so hanggang dito lang mga idol ang ating video, ano? At paki-subscribe na lang mga idol sa ating video at syempre paki-share, ano? Ayan, lalo na sa ating mga coin collector dyan, ano? Maraming salamat sa inyo mga idol. Subscribe na lang ng ating munting channel mga idol para ma-reach natin ang ating subscriber na 1,000. Ayan. Maraming salamat mga idol at siyempre magandang gabi sa inyong lahat. Salamat ng marami sa inyong panonood ng ating video. Thank you so much mga idol.